AFP Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos binisita ang ating tropa na nakadestino sa BRP Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal. Isinagawa ito sa resupply mission doon ilang araw bago ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Ang sato ng balita mula kay Bea Bernardo. Sa mismong araw ng selebrasyon ng kasarilan ng Pilipinas, ipinakita ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang kakayahan na ipagtanggol ang bansa. Sa pakikisa ng militar sa naturang selebrasyon, sabi ni AFP Chief of Staff General Andres Centino na nakahanda ang militar na gampanan ang kanilang tungkulin upang mapanatili ang kapayapaan sa bansa habang pinapalakas nila ang kanilang kakayahan. Kaugnay nito sa isang pambihirang pagkakataon, binisita ni AFP Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos ang BRP Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal. Sumama siya sa resupply mission para sa mga tropang nakadestino roon noong June 9, nagkaroon pa siya ng pagkakataon na makasalo sa isang brutal fight ang mga tauhan ng barko. Nagpasalamat naman ang Westcom sa dedikasyon at sakripisyo ng mga sundalo sa BRP Sierra Madre sa pagprotekta sa ating territorial integrity at security. Ang Western Command ang may jurisdiksyon sa West Philippine Sea. Samantala, sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na kasabay ng pagkilala nila sa mayamang kasaysayan ng bansa, gagawin nila itong gabay sa pagpapalakas ng independent foreign policy. Maliban sa mga Pilipino, nakiisa rin ang international community sa pagdiriwang ng Pilipinas ng Araw ng Kalayaan. Mahalaga ito para sa DFA lalo na pinapalakas ng Pilipinas ang ugnayan nito sa iba't ibang mga bansa para makatulong sa pag-abot nito ng middle power status. Iginiit ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ang mahalagang relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos. Our nations share a profound bond rooted in the values of freedom and democracy. The United States remains committed to our special friendship with the Philippines. Idinaan naman sa Facebook post ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian ang pagbati nito sa bansa. Umaasa naman ang ibahanda ng Japan na magbubunga ng kapayapaan at kaunlaran ang relasyon sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Sinabi naman ng Embahada ng Canada na sa papalapit na selebrasyon ng 75th anniversary ng bilateral relations ng dalawang bansa, malaki ang oportunidad para sa kooperasyon lalo na sa mga shared priorities ng Pilipinas at Canada katulad ng paninindigan sa rules-based international order, paglaban sa climate change at iba pa. Bea Bernardo para sa Bayan.